Lagay na natin ang bawang. Ayan. Papulahin natin ang bawang. Tumatakbo ang kawali ko. Kasi ako, asin lang ang nilagay ko kasi di ako masyado seasoning. For the healthy reason. Hindi ako seasoning. Ayan. Asin lang ang pangyampala natin. Ayan. Tapos, bango. Para seasoning. Kasi ako, asin lang ang nilagay ko kasi di ako masyado seasoning. For the healthy reason. Hindi ako seasoning. Ayan. Asin lang ang pangyampala natin. Ayan. Tapos, bango. Para seasoning. Tapos, ilagay ko na itong gulay na konti lang na gulay kasi ito ang ulam ko ngayon. Simple lang ang gulay ko ngayon. Ito lang siya. Pagtitisa ko na yan. Halo-halo na yan. May carrots, may repolyo, may konting broccoli, may siling pula. Ayan. Haluin natin yan. Kasi lang naman ito. Kaya hindi tayo kasi nagtiglagay na masyadong seasoning. Tapos, lagyan natin ng konting tubig sa panluto ng gulay. Ayun, kumulo na siya. Gusto ko kasi yung hindi siya masyadong luto. Kailangan yung ano lang siya. Tamtaman lang. Usok niya na. Tapos, sarap. Tama lang yung lasa. Kunting asin lang. Kasi malasa na yung manok na sa ko. Luto na siya. Kasi ayaw ko yung na-overcook. Gusto ko yung tamang-tama lang yung kulay para matamis-tamis. Kaya ako nagluluto ng kulay na overcook. Kasi hindi na siya masarap para sa akin. May finished product. May finished na luto. Ito na siya. This is na yung luto ko. Mukhang masarap. Pero masarap talaga siya. Masarap. Ayan na. Kanin ko. Tapos nagluto ako ng 2 hiwang chicken. Ang pinirito ko lang sa simple. Lagyan ko lang siya ng kunting asin. Yan lang po ang pinangprito ko. Lasa niya. Kain na tayo. Hello, it's me again. Kain po tayo. Sarap niya. Masarap pag ikaw. Masarap pag ikaw na nagluto.
Hmm? Luya. Hmm? Hmm? Luya.
tulog. Puso na. Bye-bye.